what is up guys, and welcome back to my channel. So, this is Bones. Welcome to Travel ni Bones. Ito, medyo na-blade yung ating dahil sa baka. Mga pala, ngayon, meron tayong biyahe, no? Kasama natin ang tropa, si Justin and si Manny. So, nandito kami sa Unugas, sa Tartares silang Cavite, and papagas na tayo ng kaunti. So, basically, gagawin natin ngayon is tataas tayo ng Tagaytay, and then bababa tayo ng Talisay going to Laurel or Nagoncillo, ikot tayo ng Lemery, then ang plan is we're gonna go to South Church to have a picture. Pabalik lang tayo ng Lemery papuntang Fantasy World. So basically Nasugbu Batangas Road, National Road. And guys, so nandito na tayo ngayon sa Sungay, going down to Talisay. So medyo foggy lang naman, light lang naman siya, sobrang light, hindi naman sa makapal, manipis lang naman, like mga certain pero ayun, going down na tayo dito guys. And then habang tinatahak namin to ba, naalala ko yung usually nagiging aksidente dito. And medyo hindi ako actually naniniwala sa mga sabi-sabihan or sa mga legends, myths na may mga nagpapakita raw dito na multo, kaya daw usually maraming aksidente. Ayan, medyo as you can see, medyo matarik talaga pa ba, no? Ako lang kung kita sa camera natin, pero sobrang matarik talaga pa ba rito guys. So kung dadaan kayo dito mga chong, mga ka-travelers, make sure lang na ingat-ingat lang kayo, kasi lalo na pag naka 4 wheels kayo, pag hindi kayo hindi nyo pa kabisado yung daan, I really suggest you guys to go slow around these corners, kasi hairpins to dito yung long, marami ditong short na paikot. And naglagay din pala sila dito ng mga safeties, no? As you can see, meron dito mga safety rollers, kung tawagin ata dyan, barriers na may rollers, para kung ano man, diba, magkaroon problema, safe kayo pababa. Teka, medyo nawawalan ako ng preno Okay guys, so we're approaching yung view deck dito. Medyo madilim na kasi, kaya hindi na natin masyado makikita yung yung pinagtatambayan ng mga riders pagdating sa view. Ayan, so ito Laguna de Taal. And
Itong pababa dito guys sa may Laguna de Saal, ano to ha, sharp to. Kaya ayan o, kita nyo, kaliwa agad. Kaya huwag kayo masyadong magmamabilis dito. Tapos kanan ulit o. Alam mo ang hirap sa click saka sa scooter pag pababa, nawawala yung engine brake eh. Di tulad talaga pagka clutch, pagka di cambio. Okay guys, so we're now here at Talisay, Batangas. So kakababa lang natin on our way to Laurel, Batangas. So mga ilang kilometers o ito going to Laurel, mga siguro mga 15 kilometers away. Then after that going to ano naman tayo, Agoncillo. Pero ayun, weather condition okay naman, wala namang ulan guys. Ito hindi rin tayo naka raincoat, wala tayong dalang raincoat. Medyo nahihirapan lang ako ngayon kasi wala kasing intercom yung kabila. Nang pinapahiram ko ng intercom ayaw. So medyo nakakabwisit lang kasi wala kaming wala kaming communication eh. Yung tipong dapat halimbawa may check ka, pwede mo naman sabihin agad sa ewan ko anong trip nitong kasama natin. Nakaka-bad trip lang, pasensya na ano. You can see bagong asphalt. Mukhang dire-diretso ito hanggang Laurel. That's a very very good news. Kasi last time dito, nako, panay butas dito guys. So it's a very good news na dito ay maganda ang kalsada. So we're just gonna go straight here and I'll be back later. So ayan guys, ito na yung arko, kasunod ng bayan ng Laurel. Medyo matagtag lang dito sa lugar na to, no? Okay, so guys, ito na yung part na pababa. Kailangan natin maghinay-hinay dito kasi ang tarik nito as in diretso pababa. And as much as possible, gamitin talaga natin yung yung engine brake natin. Dito tayo sa Barangay Buso-Buso. Okay. Wait lang. So guys, nandito na tayo ngayon sa Barangay Buso-Buso. Ito yung napakatarik pababa. Ayun o. Ayan. Ang hirap talaga pagka scooter, no? Kailangan mo pang bumira ng kaunti ng takbo para lang umano yung
engine brake. Ang tarik, ang taas, grabe. Ewan ko lang kung kita sa camera, no? Mayigig eh. Mayugyug eh. Boom. Nakman pa to lang yan. Grabe yung taas noon, guys. Ano lang to eh, maliit lang yung kalsada dito eh. Noong 2020 or 2020 o 2019. Ang first time ko kasi bumaba dito is hindi pa pandemic noon, so 2019 pa yun. Alam niyo naman ako, si Bongs, hilig mag-travel, sobrang curious eh. Mararamdaman ko naman kung hanggang saan lang ang kaya ko. Hindi ko pinupush. Okay, so ang takbo natin is 34. Ang bagal ng mga kasama natin. Nakakatamad mag-drive ng ganito kabagal. Nag-uubos lang tayo ng fuel eh. Okay, hindi tayo magagawa. Mga kasama tayo eh. Okay, so nandito na tayo sa tabi ng Taal Lake, no? Madilim kasi kaya hindi nyo masyado makita yung bundok, no? Pero nasa gilid na tayo ng freshwater Taal Lake. So time check, it's 1:26 in the morning. So nandito na tayo ngayon sa, malapit na tayo actually sa parang boulevard ng Agoncillo, na kung saan pinalapad nila yung kalsada, guys eh. Tapos pwedeng tambayan ng mga riders. Malapit na tayo actually. Kaya tayo dalawa. Ito ako ah. Medyo nakakaantok dito, guys ha, sa lugar na to kasi ang lamig. Meron na tayong dalawang bar. 2 bars remaining. So umalis tayo dun sa Tartaria silang Cavite. Ang bar ko dun is like mga 4 lang. So ito, guys, yung bagong ginawa. As you can see, ang lapad niyan, guys, parang expressway o parang highway, no? At may mga tao dito. Pwedeng tambayan dito, guys. What is up, guys? And we are now here in Agoncillo proper, no? Ibig sabihin, nasa ano tayo, bahay tayo mismo ng Agoncillo. So I think mga remaining 25 kilometers pa going to Taal Church, no? From here. And after that, sa Taal Church, uwi na kami. Ang daan namin, hindi na dito. Tataas kami ng ano, sa may Fantasy World, no? Ito, guys, ito yung napansin ko sa aking motor. Palibasa, tong click natin ay wala pa tong power up fuel combustor, no? Yung sa tropa ko meron na siya. Yun yung product namin na sinishare sa mga trucks, sasakyan, van, motor, big bike, na kung saan yung product namin is talagang tutulungan kanya unang-una fuel consumption, and also pagdating sa maintenance. Ngayon, tong motor natin is wala pa tong power up. Ang meron is yung big bike ko.
Kaya nagpagas ako kanina sa Tartaria sa Uno. Makikita niyo sa video, sa unang bahagi ng video. Nagpagas ako ng 100 pesos. Umabot siya ng 4 bars, no? And nandito na kami ngayon sa Agoncillo. 2 bar na lang natitira. Yung tropa ko, nagpa full tank siya. Hanggang ngayon, full tank pa rin. So, ang daming bahay dito, guys. Kahit nasa malayo sila, well developed na yung lugar talaga nila, guys. Meron silang sariling Agoncillo ice plant. Nice. Very, very nice. Ano to? They also have a college here. Meron silang school. So guys, nandito tayo ngayon sa may Mika's Restaurant. Dito located sa may bago mag-Alfonso pag galing ka ng Welcome to Nasugbu. So dito guys, yung nakita naming parisan, meron sila ditong pares regular, pares siomai, pares overload, pares chicharon, bulaklak, kawali, tsaka yung halo. Tapos meron pa sila dito guys na iba-iba pang klaseng pagkain. So titikman natin dito guys yung pares nila. Let's see kung masarap siya. Okay, stick na natin guys yung kanilang pares. So yung akin guys ay pares with kawali, lechong kawali na may laman ng beef. Laki eh. Grabe ang sarap. Laki oh. Grabe guys.
Tapos guys, ito yung kanilang tokwat baboy. Yan. Ito yung kanilang laman ng lechong kawali guys. Ang laki oh. Dami yun. Grabe. Ano naman ah. Sarap.